par. Dito tayo sa ano, dito tayo sa Antipolo. Tingnan tayo hino na ano. Hino sa Gandrit. Start. Tingnan natin kung anong problema nito. Ayaw mag-start, crank only. So, hindi ko alam kung anong ginagawa nila dito. Parang nagpasa-pasa na eh. So, basa na tayo. Siguro nag-bleeding sila dito. Hindi ko alam kung anong ginagawa nila dito. So, din lang mga paandar. May mekaniko kasi sila dito na ano. Kumpanya talaga, Rawan. Ayaw na mag-start. Dundo lang. Yan para ano, i-scan muna natin para ma-detect yung scanner. Ay, iwas hula-hula para di tayo maghula-hula. Meron na maghula-hula. Saka tanggal dito, tanggal doon. Check na rin to. Kausap mo si Joel. Oo. Hindi niya ako man? Ako man? Nakaya ko din. Wala na pera eh, pera. Ano Di na? ba humihiram? Tanggap? Speech ko sa kapuan. Diretso na yun. O bakit dyan? Baka ka ba dumaan? Traffic na ako. Takbo sila, Imon? No? July. Nalaga yan. Papasko pa naman. Kaya sana, isa truck na! Ako suway. Sama mo na yung truck. Oo, ibiiwan ko helper. Wala nang pinta yun. Ano, pag na, ano, okay lang kung habang buhay na, gaya pa tayo. Dito na tulong talaga. Yan ito. One minute later. So, check natin to. Yan. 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 Okay ba? Kasi walang binasa sa scanner. Yan. Update lang kayo. 1 hour later. Backlick. Itong dahilan kaya ayaw mag-andar. Tapos backlick. Sure. Stop mo na. So, ito yung backlick. Backlick number 1.
Yun yung backlit ko. Walang backlit yan. Baka yan. Ayan. Yung dalawa, may problema. A few moments later. Gana? 1 hour later.
A few inches later. Okay na? Okay na, di? Wow naman! Wow! Wow! Don't stare, just look up.